pong first ever Ako Bicol Cup na pinagpaplano pa lang po ini together with Kong Zaldy. Ang inot po na suggestion, ang gabos po ng munisipyo na mapartisipar, dapat walang registration fee or anuman na ikaambag for the tournament. But because of the generosity of Congressman Zaldy Co, sabi niya, no, libre gabos, libre, no registration fee, libre ang uniform, libre ang sapatos, and mind you, mapupuntahan yan as a original po yan ng mga basketball shoes. And of course, ito po ang ikaw na pag-premyo ay hindi po tournament. And again, araw na rin katasabi ng Congressman Alfredo, Ako Bicol is into sports development. And that is why, kunyan, sa araw na rin po makapatorneo, magkakaito po kamo ng oportunidad na ma-develop at sa inyong basketball skills at magkaitwa ng tsansa na ma-discover and soon maging sarong James Yap na sarong PBA champion and most valuable player ang mananabing season sa PBA. And wala namang kulay ang bola. I am the chairman of pagiging, the second most powerful. Zaldy is the chairman of the most powerful. So I look for money, he's spending. So there's no way, sabihin na may politika kami doon. There's no way na hindi kami mag-uusap. Kailangan namin mag-uusap para kung nag-uusap ka. Kasi tingin ito na, kaya mga convention nila, who's always been supportive of the activities in Daraga. Thank you for giving me the honor and privilege of being part of this opening ceremony of the much-awaited, anticipated, and highly rated sports event, the Ako Bicol Cup. I know and I'm confident that we will set the bar higher in all other sporting events in our humble municipality of Daraga, but also in the province of Albay, and even the Bicol region. For this is what's got to be under the country's #1 party list group, Ako Bicol. Salamat sa inyong partisipasyon sa 18 LGU kang Albay. Ang Ako Bicol Party List really is on sports development, and we speak of sports development, it needs the help of a community. Pag sinabi ng komunidad, yaon sa mga LGUs concerned, of course, the stakeholders, such as the players na araw sa ito. And Ako Bicol Party List, together with Congressman Salceda, Joey Salceda, is really committed to pour in more funds pagkaan idakul na pondo taganing makapagpugtak ki mga edipisyo na makakapag-develop sa satuyang mga players sa paagi kang araw kay ni mga gymnasium sa bilog na Albay as in sa bilog na Kabingolan. Sa lahat, maraming salamat sa mainit yung pagtanggap sa amin dito sa inyong Ako Bicol Cup. And syempre, palakpakan po natin ang Ako Bicol Cup dahil ang pagkakalam ko, libre yung mga sapatos, mga uniform nyo. Grabe, nagpakaswerte nyo. So, palakpakan po natin. And syempre, nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, headed by Congressman Zaldy Co and Congressman Jil. Maraming salamat sa pag-imbita sa akin. Ako Bicol Cup! Ako Bicol Cup! Ayon na.